Yan. So magre-replace tayo ng speaker para mas maganda yung tunog sa stock compare sa stock. So meron dalawang kailangan tanggalin na screw, isa yan and isa dito. Ano muna, kailangan nyo gumamit sharp edge para i-hook to. Yan. Yan. Para makita nyo yung screw. And yan. Tanggalin nyo yan, kailangan tanggalin. Saka ito. Yan. Yung dalawang screw. Tapos kailangan nyo itong tanggalin. Nakatatanggal to. Ayan. Ayan. Tapos ito yung una kailangan matanggal. Pag natanggal na to, isunod nyo nang tanggalin itong panel na to. So pag tanggal nyan, so gamit ko to. Ayan. Ayan, so tumalsik siya. Medyo napalakas yung puwersa. So ano lang talaga siya, hahatakin nyo lang. Ayan, meron lang siyang lock na ganyan. So ito. So wala nang masisira dyan. Tinatak. So ayan, once na mahatak yan, susunod na natin po ang panel na to. So pagtanggal ng panel, kayang-kaya siyang kahit kamay lang. Unahin nyo lang basta dito. Yan, ditong part. Tapos medyo puwersahin nyo siya. Yan. So may marinig kayong mga naglalagatok. Itong part naman na to. Yan. Next. Ito. Tapos sa ilalim ito. Yun. So ayan, yan lang ang pinaka nag-attach sa kanya. Yan. So kailangan nyo lang talaga siyang pupuwersahin. Yan mga meron. Yun yung mga green na yan. Nakatusok lang yan dyan sa mga bilog. Yan. So ganoon lang siya pagtanggal. Pagbalik, mga konting push-push lang. Tapos ito yung stock. Yan yung stock. Meron siyang tatlong screw. Yan. Tapos tatanggalin nyo ito. So yung pag-replace ng speaker dito, pwede nyo siyang replace ng 6-inch speaker or 4. Pero siguro mas prepare yung 4-inch para yung sa bracket nya kasya pa rin. Check natin. So ayan, nakat na natin yung pinaka-frame nya. Ayan. Ito yung pinaka-magiging frame ng JBL na speaker. May sasalpak dito.
Ito na yung magiging frame niya. Yan. Yan, so pagkakabit na natin siya, sasalpak lang natin siya dito, dyan, sa dalawang butas na yun. So hindi natin kailangan sirain yung wiring nito. Sasalpak lang natin itong dalawang wire. Red is positive, black is negative. So dito, ang positive is yung red, negative itong blue. So itatapat nyo lang yan dyan sa butas. Then may electric tape natin.